Hi Virgo, eto naman po ang reading mo for this week, July 18 to 24. Tignan po natin, but also keep in mind po na this is a general reading. So hindi naman po lahat kayo ay relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo, Virgo. Virgo, ano po yung main energies natin for Virgo this week, spirit guide main energies po natin for Virgo this week. Masyado siyang madami. Kuha lang tayo ng mga isa. Ayan. Okay. Lifting the veil. Questioning everything. Anything unaligned must go. Ayan. Nagiging curious ka. Nagiging aware ka or magiging aware ka sa mga mangyayari sa iyong paligid. Virgo. Para bang... Before, nakukontento ka lang sa sasabihin sa'yo ng isang tao. Ngayon, naghahanap ka na ng mas deeper answer. Okay? sabi natin, if mayroon kang kausap, Virgo, mas, you know, mas gusto mo na malalim yung mga pinag-uusapan nyo. Parang hindi ka na nakokontento sa simpleng usapan lang. Ganyan. Tingnan natin. Parang you are searching for more. You are craving for more this week. Virgo. Take the lead. Number five. O, oh, di ba? Maring may mag out sa inyo. Number five, your lucky number. Take the lead. So, mangunguna ka dito. Lalakas yung loob mo. Or malakas yung loob mo this week. Tignan natin. Okay. Sige. Clear audience. Alam nyo, nung ano, karamihan sa inyo, Virgo, nung dumanas kayo ng depression, for some of you, ito yung na open, na clear sa inyo, or na, hindi intuition to, ito yung psychic gifts nyo, ayan, mula kay Archangel Sadkel, clear audience. Notice the loving guidance you hear inside your mind, or from other people. So, iba po sa inyo, nakakarinig kayo ng mga messages, ayan, hindi nyo alam kung saan ang gagaling yan, oo. Yan. Oo. So, guidance po yan para sa inyo. Yung iba naman po sa inyo, di ba sinasabi ko sa inyo pag nagre-read ako ng monthly, uh, di ba pag ano, ang narinig ko is ganito, ganyan. Oh, uh, yan yan, meron kayong ano, gifts. Yan yung psychic gifts nyo. So, clear audience po kayo. Karamihan sa inyo. Overcoming difficulties. At lumabas yan nung uh, panahon na nasa darkest moment kayo ng life nyo or tower moments kayo ng life nyo mula kay Archangel, Archangel Jeremiel. The worst is now behind you and you are surmounting any previous challenges. Ayan. Yung iba sa inyo, you are, ano ba, parang natuto ka in a tough way. Kung ano man itong mga natutunan mo, kung ano man itong mga mayroon ka ngayon, Virgo. Nakuha mo to in a toughest way talagang nahirapan ka, na-challenge ka. Kaya nakikita ko sa'yo dito, pinapahalagahan mo talaga kung ano yung mayroon ka ngayon. Oo. Parang you make the best out of it. Out of them. <laughs> kung ano man yan. Hindi ba? Take the lead. Pwede kasi sa ano mo to eh. Sa person mo. Ayan, baka meron kayong hindi pagkakaunawaan. Tignan natin, okay? Pero parang, ikaw yung mangunguna dito. Sabi ko nga sa'yo, parang uh, very confident ka this week. Parang matapang ka, ganyan. Virgo spirit guide. Parang hindi ka na kontento sa mga crumbs na natatanggap mo from other people. Tignan natin. Or yung mga ano ba, ideas, ganyan, learnings. Gusto mo, buo na siya. Ayaw mo na ng pahapyaw lang, ayaw mo na ng mga tira-tira, parang ganyan. <laughs> Tignan natin. So, nakikita ko is improvement. Ayan, ma mayroon kang i-improve this week. Trabaho po ni Virgo. Ten of Cups. So, masaya naman po sa trabaho, Virgo. This week, contento ka. di ba? Pero sinasabi sa'yo dito, hindi ka nga nako kontento Kasi questioning everything. Mm -mm. Siguro, ibang aspekto ng life mo. Pero dito sa trabaho mo, kontento ka. Siguro dahil nagagawa mo naman yung mga gusto mo. Tingnan natin. Pero masaya dito ha sa trabaho, Virgo. Parang wala ka nang mahihiling pa ganyan kung naka, kung nakakaraang linggo hindi yan yung nafi-feel mo siguro kasi merong natapos dito na problema mo hindi naman siya problema ko hindi challenges lang sa iyo 'di ba para mas matuto ka pa para mas gumaling ka pa sa larangan na pinili mo Tignan natin. Pagdating sa kaperahan mo, Virgo. Pagdating po sa kaperahan ni Virgo, mayroon tayo ditong Eight of Wands. So, may short trips po kayo this week. Maaring yung iba naman sa inyo naghahanap kayo ng malilipatan or ng mauupahan na bahay. Some of you, inahanap nyo is pet friendly. Pwede rin na ma ano, medyo mapapagasos kayo this week. Kaya mag-ingat po kayo, Virgo. Some of you ay, ang kadil nyo ay Libra. Ewan ko, yun yung, oh, yun yung narinig ko, oh, ba diba? intuition nyo yan. The star. Okay naman po yung iyong finances. Mas magiging okay siya actually. Pero kasi, wag nga kayong matakot. Talagang kung ano tong kailangan yung iperso, ano tong mga tanong na gusto nyong masagot, itanong nyo. Hindi ba? Wag nyong dibdibin masyado. Kailangan nyo yung ilabas. <laughs> Oo. Oo okay po yung finances mo. Sabi ko nga lang, di ba, magi medyo magiging magastos ka dito. Baka kasi yung iba sa inyo, baka may nililigawan kayo. ah uh, Virgo. Tignan natin. Pagdating sa love life ni Virgo, spirit guide. Yung iba po sa inyo, kasi lifting the veil, di ba? <laughs> so parang, ano ya, may kakasal, may kukumpilan. mm, -mm. Baka po yung iba sa inyo, na, ano, nagtatahi kayo ng mga gowns. Tignan natin. Or napakadami mong ipagpapasalamat kay God this week. Claim mo nga yung mga blessings na yan, Virgo. Tignan natin. So kung gusto nyo, tignan nyo din yung ibang, ano nyo, ah uh, ibang signs nyo, sun, ay, moon, rising, and venus sign nyo. Ayan, baka nandun din yung ibang mensahe para sa inyo. Tignan natin. Love life po ni Virgo Spirit Guide. Meron tayong Seven of Pentacles. So, may growing, growing ang inyong relationship. Ayan, wag kayong mainip. Yung iba sa inyo, baka LDR kayo ng person mo. Ang uh, ano dito is dapat mas maintindihan nyo yung isa't isa. Playfulness. Ayan, yung iba naman sa inyo, parang puro trabaho na lang ba yung iniisip nyo? Kaya ito, medyo malungkot kayo. Ang sinasabi sa inyo dito ni Universe is, lumabas naman kayo, di ba O kaya kung gusto, kung ayaw nyo namang lumabas, edi makipag-chat kayo, yan. di ba Para pakahanap kayo ng love life. Kailangan, ano, para pang kailangan yung magkabuhay dito. Kung gusto nyo magka-love life. Huwag puro trabaho. Yan yung sinasabi. Virgo, tignan natin. Love life po ni Virgo, spirit guide. Ayan, yung iba naman sa inyo, meron kayong gustong kausapin, meron talaga kayong gustong i-message, pero hindi nyo ginagawa. Oh, love. Mukhang hindi pa rin naaalis sa isipan mo yung taong to ah uh, Virgo. Ayan, outdated thinking, conditioning, replaying events over in your head, unconditional love, self-love, oneness, passion, affection, attraction. Pero nakikita ko sa sa'yo dito is ayaw mo maging selfish. Maaring hinahayaan mo na lang kung ano man yung mayroon kayo ng taong ito ngayon. Kung wala kayong pag-uusap, hinahayaan mo na lang yon. Para bang ayaw mo makag makagulo sa buhay niya? Ayaw mo siyang madistract? Ayan, so ikaw, ang ginagawa mo, dinidistract mo yung sarili mo sa pagtatrabaho. Para hindi mo siya masyadong maisip. Mm -mm. Siguro madaming tanong pagdating dito sa relationship nyo, dito sa connection nyo, na bumabagabag sa'yo. Kaya parang meron, eto nga, may take the lead tayo dito. Maaaring yung iba sa inyo, na feel nyo naman kung ano ba talaga yung connection mo with this person. Pero natatakot kayo na... Uh, komprontahin kung ano man tong mga emosyon na to or yung, kung ano man tong nararamdaman nyo yung iba sa inyo natatakot kayo naaminin sa sarili nyo parang pagdating dito sa love life nyo may takot kayo yung iba po sa inyo Virgo or maybe kadil nyo to na Virgo ayan, parang ayaw pa niyang magseryoso pero napafrustrate siya sa nangyayari sa relationship nyo or sa connection nyo diba may love oh mahal ka talaga nyan, unconditional love ah uh, hindi mo makakompare yung love niya sa ibang tao. I mean, kunwari, nagkaroon ka ng bago, uh, Virgo, yung love ng person na to, hindi mo siya pwedeng i-compare kahit kanino. Unconditional love yung nararamdaman nito sa'yo. Maaring hindi lang niya yung napapa-feel sa'yo intensely. Ganyan. Ewan ko kung ano itong mga sinasabi ko. Pero yan yung na, mga napipick up ko na energy dito. Okay, so yun lang po Virgo. Maraming maraming salamat. And see you again on my next video. Bye bye po and more blessings to come. Ay, yung iba nga po pala sa inyo. Before that, yung iba, paka meron kayo naririnig na parang may bumubulong sa inyo. Ayan, na-open talaga yung inyong... Um, yung inyong psychic gifts. Okay, yan lang po. Bye-bye and more blessings to come.